production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes hanggang sa tamang slicing, sa bawat aral talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling recipes na pangkabuhayan. Out of school youth o senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom. Baking at cooking, bawat skill ay kayang matutunan. Sa bawat session, conference at creativity ay lumalaganap. Hands-on lessons, bawat estudyante ay bida. Dahil sa malasakit at pagmamahal, bawat isa'y natutulungan. Pugay sa lahat ng trainer, teacher, assessor na may puso, tinuturuan ng tama, nagbibigay pag-asa sa mundo. Sa Inay Chef, bawat klase saya at galak, sa bawat tinapay at ulam, bagong buhay ay sumisiklab. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay, handa na. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay, handa na. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes hanggang sa tama goal slicing, sa bawat aral talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling recipes na pangkabuhayan. Out of school youth o senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom. Baking at cooking, bawat skill ay kayang matutunan. Sa bawat session, confidence at creativity ay lumalaganap. Hands-on lessons, bawat estudyante ay bida. Dahil sa malasakit at pagmamahal, bawat isa'y natutulungan. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay, handa na. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina na sayaw sa kilig ng skills at aral, Inay Chef Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak.
estudyante may bagong buhay. Handa na. Handa na. Halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes, hanggang sa tamang slicing. Sa bawat aral talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling, recipes na pangkabuhayan. Out of school, youth to senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom. Baking at cooking, bawat skill ay kayang matutunan. Sa bawat session, confidence at creativity ay lumalaganap. Hands-on lessons, bawat estudyante ay bida. Dahil sa malasakit at pagmamahal, bawat isa ay natutulungan. Pugay sa lahat ng trainer, teacher, assessor na may puso. Tinuturuan ng tama, nagbibigay pag-asa sa mundo. Sa Inay Chef, bawat klase saya at galak. Sa bawat tinapay at ulam, bagong buhay ay sumisiklab. Halina, sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarice, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay. Handa na. At aral, Inay Chef, Maria Clarice, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay. Handa na. Handa na. Halina, sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarice, hatid ay pag-asa at halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes, hanggang sa tamang slicing. Sa bawat aral, talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling, recipes na pangkabuhayan. Out of school, youth to senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom. Baking at cooking, bawat skill ay kayang matutunan. Sa bawat session, confidence at creativity ay lumalaganap. Hands-on lessons, bawat estudyante ay bida. Dahil sa malasakit at pagmamahal, bawat isa'y natutulungan. Pugay sa lahat ng trainer, teacher, assessor na may puso. Tinuturuan ng tama, nagbibigay pag-asa sa mundo. Sa Inay Chef, bawat klase ay saya at galak. Sa bawat tinapay at ulam, bagong buhay ay sumisiklab. Halina, sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarice, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay. Handa na. Halina, sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarice, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante
sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa't galak. Halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes, hanggang sa tamagos lacing. Sa bawat aral, talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling, recipes na pangkabuhayan. Out of school youth o senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom. Baking at cooking, bawat skill ay kayang matutunan. Sa bawat session, confidence at creativity ay lumalaganap. Hands-on lessons, bawat estudyante ay bida. Dahil sa malasakit at pagmamahal, bawat isa'y natutulungan. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. It's the magic, bawat estudyante ay may bagong buhay. Handa na, handa na. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina na sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Halina sayaw sa kilig ng skills at aral. Inay Chef, Maria Clarizel, hatid ay pag-asa at galak. Baking, cooking, skills na pangkabuhayan. TESDA magic, bawat estudyante may bagong buhay. Handa na, halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes, hanggang sa tamang slicing. Sa bawat aral, talent mo'y lalabas, walang kapantay, hindi missing. Hop, hop, hop. Proper food handling, recipes na pangkabuhayan. Out of school youth o senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college
estudyante may bagong buhay. Handa na, handa na. Halina sa klase ni Inay Chef, skills at knowledge hatid. Bread production at cookery, bawat lesson ay solid. Mula sa pastries, cakes, hanggang sa tamang slicing. Sa bawat aral talent mo ilalabas, walang kapantay, hindi missing. Proper food handling, recipes na pangkabuhayan. Out of school, youth to senior citizens, lahat ay may plan. Mommy, daddy, college students, kahit sino ay welcome. Dito sa TESDA may hope, may chance, bawat pangarap ay bloom.